Magandang umaga mga bata. Para sa asignaturang Araling Panlipunan, duduko tayo ngayon sa ika-6 na Aralin at ito ay tungkol sa Pilipinas sa Mundo. Sa leksyong ito, malalaman natin kung paano nakaaapekto sa mga Pilipino ang kinaroroonan ng Pilipinas sa mundo. Alam naman natin mga bata na ang bansang Pilipinas ay isa sa mga bansang matatagpuan sa kontinente ng Asya. Ang mga karatig bansa na Brunei, Cambodia, Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, Singapore, Thailand, Timor-Leste, at Vietnam ay matatagpuan lahat sa timog silangang bahagi ng Asya na may kawangis na pisikal na katangian. Maliban sa kinabibilangang kontinento, mayroon pang rehiyon sa mundo na kabahagi ang Pilipinas. Ang mga ito ay ang Coral Triangle, Pacific Ring of Fire, at ang Typhoon Belt. Unahin natin ang Pilipinas at ang Coral Triangle. At bago yan, manood muna sa bidyong ito. Today, we're going to talk about one particular region that has the richest marine biodiversity on the planet. This region is called the Coral Triangle. It is including Indonesia, Philippines, Malaysia, Papua New Guinea, Timor-Leste, and the Solomon Islands. While covering only 1.6% of the planet's oceanic area, 76% of all known coral species are found here. It is the habitat of 52% of the Indo-Pacific reef fishes and 37% of the world reef fishes. It is a place where some rare species can be found, such as whale sharks, manta rays, and sunfish. 6 of the world's 7 marine turtle species are also found in this area. As you can see, this particular region is extremely rich. The coral reefs will serve as nursery for a lot of different species. Bringing balance in our ocean, protection and food for so many different kinds of fishes and other animals, this particular part of the world must be protected to ensure the thrive of its biodiversity. It is sustaining the lives of more than 120 million people with a tourism income of about $3 billion per year. It is also a very important source of food for local communities that are highly depending on fishing. The biodiversity and the natural productivity of this region are under threat from poor marine management, such as coastal development, pollution, and overfishing. Climate change is also a major threat to this area with rising temperature and acidification of the water. But there is hope. Promoting local and sustainable fishing, reducing our plastic use, and having a proper waste management are some of the actions that we can all follow to do our part and help protecting not only this unique area, but the global marine environment. Make sure that we protect these amazing environments for the future generations. Share about the Coral Triangle. Ngayon mga bata, meron ba kayong natutunan sa pinanood na video? Magaling! At alam naman natin na ang corals o ang mga corals ay matatagpuan sa ilalim ng dagat na nagsisilbing proteksyon at tahanan ng maraming yamang tubig. Ano ba ang Coral Triangle? Ito ay tinatawag na sentro ng saribuhay sa dagat. At isa itong mahalagang rehiyong pangkatubigan. At ang Coral Triangle ay may sukat na 6 na milyong kilometrong kwadrado na nakasasakop sa Malaysia, Pilipinas, Indonesia, Timor-Leste, Papua New Guinea, at Solomon Islands o ang isla ng Solomon.
Dito matatagpuan ang 76% ng iba't ibang uri ng korales sa mundo. At gaya ng sinabi ko kanina, ang Coral Triangle ay isang mahalagang rehiyong pangkatubigan. Binubuo ito ng dalawang biogeographic region. Ito ang Indonesian Philippines region at ang Far Southwestern Pacific region. Matatagpuan dito ang 798 uri ng corales o corals at 2,228 uri ng coral reef fish. Ngayon, ito ang mga corales o mga corals ng Pilipinas. Umaabot sa 2,248,400 hectares ang coral sa Pilipinas na may 500 uri. Alam niyo ba na dito nabubuhay ang 2,500 uri ng isda kabilang ang butanding, clownfish, talakitok, parrotfish at royal blue tang. Lampas 30 uri naman ng marine mammal ang nasa Pilipinas, kagaya ng bottlenose dolphin, dugong, killer whale, longman's beaked whale at pygmy sperm whale. At 5 sa 7 uri ng pawikan ay matatagpuan lamang sa Pilipinas. Alam niyo ba na nakatutulong ito sa kabuhayan ng milyon-milyong Pilipino? At isa na dito ang Tubataha Reefs Natural Park na matatagpuan sa dagat, Sulu at kabilang sa best diving spots ng CNN Travel. Maraming lokal at dayuhang turista ang dumarayo rito at ang kita sa turismo ay nagagamit sa konserbasyon ng parke at sa proyektong pangkaunlaran sa komunidad ng Cagayancillo, Palawan. Ibig sabihin itong Tubataha Reef makikita sa Palawan. Gayon din, ang Pilipinas ay ikalawa sa mundo, kasunod ng Indonesia sa produksyon ng seaweed o damong dagat. Nasa mahigit 800 uri ng seaweed meron ang bansang Pilipinas. Ngayon naman, dumuko tayo sa bahagi ng Pacific Ring of Fire o ang Pilipinas bilang bahagi ng Pacific Ring of Fire. At bago natin simulan ito, manood muna sa bidyong ipapakita ko. The Ring of Fire is home to 90% of the world's earthquakes. Hundreds were killed and more injured when 2 killer earthquakes hit Japan and Ecuador over the weekend. Despite occurring only 32 hours apart, experts believe the two are not related. The only commonality is that both are located in the seismically active Ring of Fire. The Ring of Fire is a horseshoe-shaped arc around the Pacific Ocean that extends from South America all the way to New Zealand. At about 25,000 miles long, its most visible features are the volcanoes dotting the coast, roughly 75% of all active volcanoes on Earth. Throughout history, cataclysmic eruptions have occurred in this area, so Johnny Cash was on spot when he sang that the Ring of Fire burns, burns, burns. 90% of the world's earthquakes also occur along the ring, caused by the sliding of tectonic plates, huge slabs of the Earth's crust. When plates slide horizontally past each other, some parts get stuck. Built-up stress in those areas eventually cause the rock to break or slip and the plates to lurch forward, causing earthquakes. Plates that collide form convergent plate boundaries, which give rise to volcanoes through subduction. Those that pull apart form divergent boundaries, which become the site for seafloor spreading and rift valleys. A less powerful quake in Tonga also occurred Sunday. It too is believed to be unrelated to those in Ecuador and Japan. Despite this, an increase in global seismic activity in recent years is still cause for concern. Ngayon mga bata, meron ba kayong natutunan sa bidyong pinanood? Magaling! At ano ba ang Pacific Ring of Fire? Dito nagaganap ang malimit na paggalaw ng lupa at pagsabog ng bulkan. At tinatawag din itong Circum-Pacific Belt. Ibig sabihin ito ay bahagi ng karagatang Pasipiko
kung saan nakalatag ang mga aktibong bulkan. Matatagpuan sa rehiyong ito ang 452 bulkan o humigit kumulang 75% ng lahat ng bulkan sa mundo. Kaya ito tinawag na Circum-Pacific Belt. Sa nakalipas na 10,000 taon, naganap dito ang tatlong pinakamalakas na lindol at 70% ng naitalang lindol sa mundo. Binabaybay ng Pacific Ring of Fire ang palibot ng karagatang Pasipiko mula sa New Zealand paikot tungo sa silangang Asya at dumaraan sa Estados Unidos hanggang Timog Amerika. Kung inyong mapapansin, makikita nyo dito ang mapa ng Pilipinas. Ibig sabihin, bahagi ng Pacific Ring of Fire ang Pilipinas. Ngayon naman, direktang kabahagi ang Pilipinas ng Pacific Ring of Fire. Meron tayong 22 active volcanoes sa bansa ayon sa tala ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS. Ano ba ito ang PHIVOLCS? Ito ang ahensya ng pamahalaan na nakatalaga sa pag-aaral ng kilos ng mga bulkan. At merong mga bulkan dito sa Pilipinas na madalas na pumutok o active. Ito ang Bulkang Mayon sa Albay, Bulkang Taal sa Batangas, ang Mount Canlaon sa Negros Oriental, ang Mount Bulusan sa Sorsogon, at Mount Makaturing sa Lanao del Sur. Ulitin ko, ito ang 5 bulkan sa bansa na madalas pumutok o active. At meron din tayong 355 volcanoes sa Pilipinas na inactive o natutulog na bulkan. At kagaya ng sinabi ko sa nakaraang leksyon, kahit na inactive ito, meron pa ring posibilidad na ito ay pumutok. Ngayon naman, ito ang larawan ng abo mula sa Bulkang Pinatubo bago ang matinding pagsabog nito. Alam niyo ba mga bata, noong 1991, pumutok ang Bulkang Pinatubo na itinuring bilang isa sa pinakamalakas sa kasaysayan ng mundo. Tinatayang 847 katao ang namatay at 37,000 hectares ng kagubatan ang nasira. At isa pa, 1.5 billion pesos sa sektor ng agrikultura ang napinsala. Ang Bulkang Pinatubo ay nagbuga ng bilyon-bilyong tonelada ng lahar at sulfur dioxide o ito yung uri ng nakalalasong gas. Noon, ito ay 5,725 talampakang taas, pero nang pumutok ito, naging 4,872 na lamang. At iniulat ng mga scientist na nakapag-ambag sa pagbabago ng klima ang pagsabog ng Bulkang Pinatubo. Ngayon naman, ang lindol ay kaugnay din na sakuna ng pagiging bahagi ng Pacific Ring of Fire. Bakit ba? Dahil sa paggalaw ng ibabaw na bahagi ng mundo o crust at ang aktibidad ng bulkan, lalo na yung nagbabadya ng pagputok. Hindi pa kaya ng agham at teknolohiya ang pagbibigay ng babala sa lindol. Pero alam niyo ba mga bata na nasusukat lamang ang lakas nito gamit ang unit ng magnitude at intensity sa apektadong lugar. Ano ba ang kaibahan ng magnitude at intensity? Ang magnitude ay lawak ng lindol mula sa pinagmula nito. At ang intensity naman ay ang sukat ng resulta o pinsala ng lindol. Ngayon ipapakita ko sa inyo ang malakas na lindol sa Bohol noong Oktubre 2013. Mayroon itong magnitude 7.2
at labis na nakaapekto sa Central Visayas. Naitala na merong 222 kataong namatay. 8 yung nawawala at 976 naman ang sugatan. Meron ding naitala na 3,066 aftershocks na naramdaman hanggang Davao at Zamboanga sa Mindanao. Ngayon naman, nakararanas sa bansa ang pagyanig ng lupa dahil na rin sa mga fault line. So ano ba itong fault line, kids? Ito ay ang geographical na lokasyon kung saan ay nagmumula ang mga lindol. At meron tayong 5 aktibong fault line dito sa Pilipinas. Una ay ang Marikina Valley Fault. Ito yung mga munisipalidad ng Montalban at San Mateo, mga lungsod ng Marikina, Pasig, Taguig, Muntinlupa, San Pedro, Binyan, Carmona, Santa Rosa, Calamba, at Tagaytay. At lalawigan din ng Oriental Mindoro. Ang ikalawa ay ang Western Philippine Fault o ito yung Dagat Luzon, Kipot ng Mindoro, Gulpo ng Panay at Dagat Sulu. Ikatlo ang Eastern Philippine Fault o Dagat Pilipinas. Pang-apat ang South of Mindanao Fault, ito yung Gulpo ng Moro at Dagat Celebes. At ang Central Philippine Fault o Gulpo ng Ilocos Norte, Aurora, Quezon, Masbate, Silangang Leyte, Timog Leyte, Agusan del Norte, Agusan del Sur at Davao del Norte. Sa kasalukuyan, inihahanda ang publiko sa pagdating ng The Big One. Meron itong 7.2 magnitude na lindol mula sa West Valley Fault. O ito yung mga munisipalidad sa Montalban, sa Metro Manila, kadalasan. So ito yung tinatawag natin na fault line. Inaasahang labis na mapipinsala nito ang Kalakhang, Maynila dahil na rin sa dami ng populasyon at dikit-dikit na mga estruktura kaugnay ng pagiging urban. Kabilang din ang Bulacan, Rizal, Cavite at Laguna sa higit na maaapektuhan. At dito lang muna natin tatapusin ang leksyon natin para sa ika-6 na aralin. Ang susunod na leksyon tungkol sa typhoon belt ay sa susunod na leksyon na naman. At dito nagtatapos ang leksyon natin sa araw na ito. Ako uli si Teacher Juna. Hanggang sa muli. Paalam!